Sige, ayaman mo tayo man, dagi to'y band tayo, kaya niya tinagan ti band yun. Arbis. Arbis, oh, the Arbis band. Thank you. The vocalist, we have Glenda from Kabangan. Single ka pa lang, Miss Glenda? 100%. Oh, 100% single! Baby, may sama balasan. Baro sa magato'y baro. Ano na ganyan? Siya kaya ni Jovie Almoite, ti tubakan ato. Single or married? Medyo. Ah, medyo! Okay, 50-50. Kulak kami. And, of course, niya, dito may isang vocalist tayo ito. All the bukod ng Junda. Okay. The drummer. Mr. Edson Julian from Bukod. From the drums. Manangol, pasok. From the keyboard, Mr. Glenn Polo from Bukod. yun, nagsao ko kami dito sa ice cream mo. And of course, nadating bisita tayo from China. Mr. Jepoy Khan from Dominican. Okay. And lead guitarist. And of course, your sound engineer tayo, Mr. Frankie and Ma'am Josepa. Okay, to the newlyweds and of course to everybody, happy eating.
band. Of course, so we have here Sir Raul Biray for ito, Governor o no? Syukale, awag to. Board member mga. Anyway, I feel kayo lang ng distrito. Anyway, good afternoon. Hep hep! Partner si Dia kala, nakyo kala. Ang kinag-join na kalanta, baka mang-gitar kayo mo lang taman concert mo yung ladies siya yung magkay, mag-community singing kit. But anyway, good afternoon Cindy. Yes, good afternoon. Ikakuban tayo. Ikakuban tayo takas kang tayo. Matorot greetings tayo siya Bangho. Ito. Social ito eh. Ito ngay. Champion. Champion. Champion na naman siyang sons kayo min. Ikakuban. Sige, ikuan tayo si kaabay tayo. Champion dyan, masyam tayo min. Or SIKSIKA. Kasalot kapangan, muntod makapangan, I love kapangan bungat ya. Ay mayat lawa. Anyway, Bakit naragsak? Bakit naragsak? Hindi namin tayo naragsak. Bakit naragsak? Bakit naragsak? Hindi namin tayo naragsak. Magsala sa lagi tayo magkangkan. Sige, ako si Jesus. Magsala sa lagi tayo magkangkan. Sige, ako si Jesus. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the place that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the place that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the place that the Lord has. Couple. This is the couple that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the couple that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the couple that the Lord has made. Happy wedding to you. Happy wedding to you. Happy wedding, happy wedding. Happy wedding to you. Congratulations to you. Congratulations to you. Congratulations, congratulations. Congratulations to you. anak-anak. Anak-anak. Anak kayo, anak kayo, Anyway, thank you so much, Ma'am Minerva Dulay Paikan. Ito na yung message ko siya kansyon. Na pag amo nga yung mag-gitaraan, ada food baon. Sige. Basta, baka may ma-out of pitch. Ano pag sikat? Sige inaningning mo kasi Mrs. Montes na habang si Kaput mang kansyon damhin yung awit kaya kang si kayo mo paniningningan kayo. ta sikak inang kansyon son asawa ano da nga imang kansyon sige ikaw Here na ininig ang mo na lahat Sheila. sa aking buhay sa piling mo Sheila, ininig mo na si hindi Ernie. kayang lubusan tanging sa'yo lamang
naman ang tunay na pagmamahal, aking hirap. O, Shirabe. Manalik ka sinta, tapat ang pagsuyo, hindi ito magbabago. Ikaw ang lahat sa aking buhay. Mabare kayo. Ay sa'yo namang nararamdaman. Ulit ako. Ikaw na daw ang lahat sa aking buhay. Sa piling mo, liligayang lubusan. Tanging sa'yo namang nararamdaman ang tunay na pagmamahal, aking hirap. Ang tunay na pagmamahal, aking hirap. Oh, salamat. Naisip na to. Arbis Band, please take it away. Sigang Jikang sudabin Nahatag ka dinapan Di Bayag ka na Nalafan Nakasimating terma Sikatong suwa Si Glenda, no, kaya asan doon man. Sana all mo na ito ako. Sa
bata. Magmula noon hanggang sa ngayon, ikaw naman ang iniibig. Ay, si Kaksiyin, taga-Basit, nakagwang ta. Kaya ko enjoy si Kaksi Raul Birajin Pengligot. Ay, dyan ang kansyon ko, para sa naading ko na... Nananos kami nga rin, ang Bisaya kami. Gusto si kami ang susama ko, ami na ikon mo katpatian ko, naunit man siya'y andar Bisaya, nam ang kana mayat at idingdika. Manaso, manduto, mandaba, era sikat ay mamplansa.